Ano nga pang nangyari sa Mildura, Victoria, sa bansa ng Australia? Sobrang excited tayo sa travel na kasi nga hindi lang tayo lalakad papunta dun sa lugar for the first time pero makita natin yung mga kasamahan natin dati sa Pilipinas. Bagay na talagang gustong-gusto natin bilang isang Pinoy na nasa ibang bansa ang makakita ng Pinoy. Ito yung arrival natin sa Mildura Airport. It's a regional area kaya hindi ganun karami ang mga tao dito. It's a good thing kasi makakarelax ka talaga. Nakarating na nga tayo kung saan tayo matutulog sa bahay ni na Johnny. Ito pala yung mga hayop nila na nasa likod lang ng bahay nila at hindi lang hayop yung makikita mo dito, magimilita mo ang iba't ibang puno kung saan pwede kang mamitas ng mga prutas. At pumunta rin kami sa isang Saturday event kung saan makikita mo ang mga produkto ng Mildura. Isa na dito ang inumin na to. Kasama syempre natin si Jenny at si Izzy. And as a host, dito ako na-amaze sa floating cabin. Ang gaganda at ang laki. Perfect ito for events, birthday man, dibu o lang. Dahil sobrang init, nagpalamig muna tayo. At dahil mahiling nga tayo mga Pinoy sa mga iba't ibang inumin, kaya nag-try na rin tayo ng milk tea dito sa Mildura. Isa rin sa mga pinuntahan namin ang wall na to kung saan pwede ka magpa-picture at may nakalagay na Mildura summer season nang pumunta tayo dito. Kaya nakashort tayo. At isa sa mga na-amaze talaga ako, ang ganda talaga ng daan dito sa Maljura. Yung tipong nakikita mo lang sa TV. Ang syempre, itong grapes farm na to. All I want. Yes. Mangga sa sariling puno ni na Jenny. Look at that. Kanyang talaga yung reaction kapag first time mo sa grape farm. Paano yung nga nga, girl? At syempre, dapat may photo and video tayo sa lugar na to. At nag-travel nga tayo papunta sa Wentworth, New South Wales. Kasi sabi nga nila may experience mo doon ng sun ng Saudi Arabia. Ang galing diba? Parang pumunta na tayo sa dalawang countries, Australia at Saudi Arabia. Sobrang init ng time na to kasi mga alas 11 nito ng umaga. Kaya expectin nyo na, mainit-init talaga yung sun. By the way, that's the Perry Sun Hills. Like you have to dig before you step on it so that it will not be as hot as it should be. Oh my goodness! <laughs> So puno kay ko ni Jenny ni Lariko and ni Easy. <laughs> so sobrang init, isumama na po ang hindi magandang hangin habang papunta tayo on top. And syempre naman, ayun no, si Larko at si Easy, napaka-easy lang sa kanila ang pumunta dito on top. Inintay na lang nila kung kailan ako magiging okay at kailan ako makarating sa Tok Tok. Jenny, syempre hindi pwede no na makaalis tayo sa lugar na to na hindi tayo nagte sa tinatawag nilang sand surfing. Syempre by the way hindi yan talagang real surfing board no. Ano lang yung nakita namin yun na yung talagang ginamit namin. At eto na ngayon experience natin first time sa sand surfing. Go! <laughs> At habang pababa ako, parang naubos lahat yung problema ko kasi inaisigaw ko ng lahat. At hindi pwedeng hindi natin mabisita ang riverside na to. Ito ang Blandaski Walk. Ang ganda ng platform na to kung saan makikita mo yung view ng Mildura. At nang nagumaga, pumunta tayo sa Woodsy Gem Shop. kung saan makita mo dito ang iba't ibang espesyal na mga bato. Isang lugar kung saan mag-e-enjoy ka talaga sa iba't ibang kulay ng gem. This place is all in one. Ito ang itsura nito sa loob. Pwede ka rin kumain dito. May makikita kang iba't ibang jewelries na made of gem. At pag pumasok ka sa isang cave dito sa lugar na to, you will see gems from different countries. Isa na dito ang lugar na to. At syempre, binisita rin natin itong lugar na to, ang Salt Lake. You heard it right. Asin. Thank you! At eto na yung hinatid nila ako sa airport. Bakasyon na hindi ko malilimutan. Maraming salamat, Jenny, Easy at Largo. At lumapag na nga tayo sa Melbourne.